Hindi ko alam. Ang laki ng mukha ko. Kaya mo yan. Game. Saan ba titingin? Dito? Paano yun? Love! Game na. So pa. Hi! It's me, Ari. So for today's video, i-share ko lang po kung paano ko nire-decorate yung organizer ko dito sa room. Insert picture ko na lang po later kung ano yung itsura niya before. At ayun, pwede nyo rin itong gawin sa kwarto nyo. Lalo na ngayon, naka-lockdown tayo. So, start na tayo! So, ito po yung before ng organizer ko. Tanggalin na po natin. Ayan. Nakalimutan ko pong sabihin na yung mga gagamitin ko pong pang decorations ay galing lang po dito sa bahay namin kasi wala naman pong bukas na mall para pagbilhan ko. Kaya ito po napili ko. So tingin ko cute po siya kapag ilalagay po natin siya dito. Pipiliin ko po ay color yellow kasi favorite color ko po yan. Ayan, mukhang okay naman po yung naging itsura niya. Para po siyang nagka-hair. Ayan, tingin ko okay na po yan. O, tapos ko na po siyang ayusin. Start ko na po tayo sa first organizer. Dito ko pa rin po nilagay yung journal ko at yung Bible journal ko po. Kasi dito po nakalagay yung bed ko para madali ko pa rin po siyang makuha. At next, ito lang po yung tinira ko kasi wala po, feeling ko mas okay siya, tsaka gusto ko po mas simple tingnan. Tsaka compliment po siya sa pink yung mga kulay nito. Tapos, gusto ko lang po yung nakasulat dito, flowers makes me smile, kasi totoo po yun. At ayan, para naman po sa next organizer, nilagyan ko na lang po siya ng cactus. Actually, may pangalan po siya. Siya si Baby Cactus. Kasi simula nung binili ko po siya, hindi na rin talaga siya lumaki. Hindi ko lang po sure kung ganun talaga, pero masaya po ako dahil buhay pa siya. Ayan, para naman po sa last organizer, yan, dito ko na lang po ito nilagay. Hindi ko po ina-expect na magiging okay yung kalalabasan nito, pero tingin ko naman po cute. So, ayun po, tapos na tayo. If you like this video, kindly click the thumbs up button. And if you want to see more of my videos, kindly click the subscribe button. Thank you po!